may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, partner! Good afternoon! Maulan na naman mga kabisyo. Oo Kumusta nga. naman kayo sa mga lugar ninyo? Sa true, nakakasabog yung ulan. Alam mo yun, yung parang may feeling ka na ayoko magsipag, na kailangan ko magsipag kasi hindi nga pala kami mayaman, ganon. Ganon, yung parang nagsisipag ba yung iba? Kasi alanganin naman talaga yung panahon. Oo, alangan parang sobrang irregular na mga bagay-bagay, no? Sobra. Hanggang ngayon Pati pala mindset damay sa na. true, di ba? Nakakasabog talaga eh. But anyways, ang important issue we continue to pray for each other kasi nakakaloka yung mga biglaang mga lugar na mga alang na hindi naman usually binabaha ng matindi or yung hindi naman usually landslide dun sa area na yan. Tapos may mga ganon. Totoo yun. We're Diba? talking about di ba, Rizal Province. Oo, correct. Nung itong nakaraang araw na parang lahat tayo nagulat. Nagulat. Ang taas-taas ng lugar na yan. Ang taas nun. Di ba mapuno nga dyan sa lugar na yan? Sa true nga, di ba parang isa sa mga parang pang-come on na mga ibang nagbebenta yung mga real estate agents na ang lagi na nilang sinasabi, baha na po sa buong Maynila. Di ba? Pero sa Rizal. Tayo mataas pa din. Yun yung sinasabi nila yung mga areas na matataas. Yun yung laging yun eh. Laging yung naririnig eh. Lagi ko napapakinggan sa mga real estate agents kapag ka nagtitripping ako, partner, kasi balita ko dun sa tripping may libreng lunch. Wala naman talaga akong pambili. Tawag nung diskarte, di ba? Sa true. oras na pagutuman, correct, sumama ka sa tripping. Hindi kasi, alam mo, hindi ka pwedeng mamatay ng dilat, mamatay ng gutom, di ba? So gagawa ka na parang saan ba may libreng pakain. Tama. Balita ko may pa-sandwich kapag ka may tripping. Pero huwag niyo po akong tularan, ha? Siyempre, importantations naman po talaga na kung magti-tripping kayo, medyo may intention kayo. Kumbaga parang budget na lang. Pero anyways, laging ganun, di ba? Baha na po yung buong Maynila. Kita nyo na po yung buong Maynila. Tama. Diba? Na binabaha, submerged na po sa tubig. Pero tayo dito, Hindi. diba? Hindi. Oo, pero Kaya magulat-gulat tayo, no? Nangyari, di ba? Nangyari. Anong ba meron? yun? Sobrang na talaga, sobrang gulo. Tindi. Unpredictable. Correct. Sabi nga natin, parang nakakasabog ng itsura. Diba? Parang gano'n, parang alanganin, gano'n. Tapos kanina, ewan ko kung naramdaman mo yung lindol. Umuuga kasi malikot kasi yung yung roommate namin. Lumilindol na naman. Sabi niya, iba na naman regular kasama na kasi. yan. Iba na naman kasi yung kasama ng roommate ninyo. Mauga, malikot kasi sa kama. Uga na naman ang uga, parang malamig ang panahon. Ganon. Hindi. Hindi naramdaman ko. Ako din. Very light slight. lang. Oo, yung parang pabebe lang siya na parang hindi ka sure kung nag-vertigo ka lang, kung old age ba ito, or yung nakikiramdam ka ba? Kasi nakaupo ako nun sa upuan eh. Tapos sabi ko, lumilindol no? Kasi ramdam ko talaga may pag-uga. Totoo ganon. yun. Tapos twice siya, between 7 to 8:15. Walang ginagawa. Naka-abangers lang. Pero alam mo, ano kaya mangyayari? Karamdaman ko nga lahat. Hindi, kasi ibig sabihin lang nun, partner, because everything is unpredictable, talagang, una, hindi talaga natin makokontrol ang mga bagay-bagay. So, kailangan lang talaga nating magtiwala and to continue to pray that we will be okay. Sabi nga, ang opposite daw ng faith ay hindi daw fear, kundi control. Kasi kapag ka daw tinatry daw nating i-control ang mga bagay-bagay, i-control ang sitwasyon, 'di ba? Hindi mo kakayanin yan. Hindi mo kakayanin eh. Walang ganun. Oo, tsaka kahit mga Avengers, sa true, hindi kakayanin. Hindi rin nila kontrolado yun eh, 'di ba? Kahit pa sabihin ito yung mangyayari, wala eh. Walang
wala talagang may alam. Kaya importantatious na lagi po natin at huwag kalilimutan ang pagdarasal. Totoo yun. Para sa ilan, no, parang normal na to, bagyo kasi Pilipinas di ba? Pero totoo yun mga kaibigan, pag lalaliman mo ng konting pagtingin sa mga nangyayari, bakit ganito? Yes. Bakit napaka-unpredictable? Nakakatakot yun Nagsimula to nung summer, naramdaman natin na bakit ganun nagkakaroon ng classes suspension. Dahil sa init ng panahon. Tayo naman noon, hindi natin naranasan yan. Correct. Walang ganun Sanay na sanay kaya tayo sa init. Kumbaga, kaya nga tayo pinupunta ng mga foreigners at gustong-gusto dito sa bayan natin, na bansa natin. Kasi yung init natin sapat lang, sakto lang, hindi enough para magpa-suspend ng classes. Correct. Tapos nagulat din tayo nitong panahon ng tag-ulan, di ba, yung mga inaakala nating lugar na hindi naman babahain, binaha ng ganun kagrabe hindi lang basta baha. Bahang nakakatakot, yung lubog na po yung bahay nila, wala na rin yung bubong nila. Di ba nakakagulat yung mga ganung klase ng balita? So pag nakikita natin yung ganitong klase ng pangyayari mga kaibigan, anong meron? Di ba? Anong ginagawa ng mga tao? Yan. Anong ginagawa natin sa kalikasan? Meron din Yes. may ambag po talaga tayo dyan. Makita natin lahat basura yung nakalutang pagkatapos ng baha Hindi lang Actually, yun. during baha pala, Correct makita mo ang dami naglutangan kung ano-ano nagawa true. ng tao. At ang nakakaloka pa dito, ang daming plastic na lumutang. Yung isa nga kakilala ko. Sinagip mo ba? Syempre hindi, no? Masyado silang madami. Hindi ko na sila nasagap. Napakadami nilang plastic. Ikaw yung narinig ko sumigaw. Diyan ka na babagay kasi. Namnamin mo sabi yan, ko, ha? ano ngayon? Plastic ka kasi. Ayan, malutang-lutang ka. Charot. Hindi, totoo. Ano yung ginagawa natin? Hindi lang yung parte, yung mga kaibigan kong plastic na lumulutang sa baha, partner. Ano ginawa nila? Yung isa ko pang tropa. Kaya ihi niya sa punso. Sabi ko, ayan, sinasabi ko sa'yo. Nagalit ang mga nuno. Correct. Yan yung ginagawa natin sa kalikasan. Ako nakakalurgay. Nagiganti ang mga duwende. Sa trot. Ihi ka kasi ng ihi kung saan-saan. Alam mo, kakaihi mo sa punso, yung mga duwende na nandyan, yung mga kung ano man, isinumbong kayo sa mga kapre. Kaya sabi nung kapre, ganun ba? Iihian yung Pilipinas. Hindi, syempre joke lang, no? Hindi, we're not making fun of this. Ang sinasabi lang namin ni partner na parang, may ambag tayo. Meron, may maling ambag ang tao kung bakit nangyayari ito. Feeling ko nga, partner, yung isa dun, syempre, yan yung parang alanganin Kasi syempre lahat naman tayo gusto natin ng pag-unlad. Pero dun sa pag-unlad, dun sa urbanisasyon, ang daming punong napuputol. Totoo Alam mo yun. yung nakakaloka. Alam mo partner, ako sa SLEX hanggang ngayon, hindi pa rin sanay yung mata at utak ko na kapag nag-right ako sa Santa Rosa exit, wala na mga puno. Diba? Kasi laging meron parang yun yung indikasyon ko pag ganitong klaseng puno na parang may malalim na bangin. Ano na yan, Santa Rosa exit. Yes. Kahit lasing ako, makakauwi ako kasi pag nakita ko yan, totoo, buti na lang talaga lasing, yung mga lasing moments ko nung bata pa ako. Ngayon yan mangyari, partner. Hindi, lalagpas ako, magugulat ako, nasa lipa na ako. Nasa Santo Tomas exit na ako. Talaga, 40 ka na. Ang dami-dami mo nang nararamdaman. Ang daming issue. Hanggang ngayon, lasing ka pa. Wag kang ganon, partner. Sino sa atin ng 2 days na nag-executive check-up? Ikaw ba o ako? Hindi ba't ikaw? Damay-damay na to. Kung ano iniinom mo, iinumin ko na rin. Totoo ba? Sabi? Nauna ka lang. Sabi ko, parang ito yung mga gamot na nalikinig ko kay partner. Ano to, mga pinsanistatin? May mga min. Yan, ako. At totoo, may ganyan ka na. Ako, wala akong ganon. Hindi naman sa maintenance, ano lang. First, ilang months lang. Ilang months lang. So, going back. Anyways, going back, diba? Kaya kami napunta doon. Totoo, ako for the longest time. Yes. Maski nung time na ano pa tayo, partner, nag-field trip tayo sa Coca-Cola. Kaya natin alam yan, partner, kasi dyan kakakanan sa Santa Rosa exit, may mga puno dyang marami. Indikasyon na yun. Kumpul ng mga puno. Marami. So, pinutol. So, hindi ko rin alam kung ano talagang gagawin dun Of course, widening. Kung ano man. Yun yung parang feeling ko, partner, na may mga ambag. Totoo yun, ha? Yung sinasabi nating trade-off, mga kaibigan, yung development, may kaakibat yan na destruction ng kalikasan. Sa true, totoo may yun, mga ganon. And we're talking about only one exit point. Yung Santa Rosa pa lang yung sinabi ni partner. Correct, kasi lahat ng exit point yata tayo mga dumadaan, for example, sa SLEX, observe natin yan. May canopy dyan. Ang ganda ng canopy, kunyari, pag sunset. Ano muna yung canopy? Ito ba yung parang ilong na pinagawa? Canopy. Ilong na pinagawa, canopy? Nadinig ko, magpapakanopi mo nga po.
Meron siyang merong isang Lilim. lilim na lilim. napaka mahabang lilim. Oo. Totoo 'yun. Makikita mo, ma-appreciate mo yung naglalakihang mga puno kapag dumadaan ka talaga ng SLEX. Tama. Pero ngayon wala na po yung mga punong 'yon. Personally nasaksihan ko yung mga puno na nakikita mong naputol talaga, yung nakahiga pa tapos yung kalahati, hindi naman kalahati, yung malapit sa ugat natira. So makita mo kung gaano kataba yung mga puno na naiisipin mo. Grabe na wala na sila bigla, naputol. Tapos anong ginawa? Widening. Widening. Kasi nga, tapos yun nga, hindi naman din natin maiwasan kasi syempre, Part ng development, part na talaga ng development. Sa totoo lang din, ang dami na rin talaga may sasakyan. 'Di ba? So, ganun na hindi na rin naman talaga kakayanin, 'di ba? So, parang ang hirap na parang saan tayo lulugar? Totoo yun. Yun talaga, yun sa totoo lang. And pag-iisipin natin mga kaibigan yun, bukod sa pinag-uusapan natin na ambag ng tao, maling ambag ng tao, yung pagtatapon ng basura pag hindi pag-aalaga sa kalikasan. Yung sinabi natin kanina na walang assurance ang mga bagay-bagay. Yung mangyayari mamaya hindi natin alam. Walang makapagsasabi kung sino yung buhay pa mamaya at wala na. Diba? Tomorrow is never promised. Hindi lahat tayo siguradong gigising pa bukas. Correct. Sana. O sisikat pa ba ang araw? Walang ganon. Alam mo, walang makapagsasabi. Kung medyo masamang damo, may chance ka. Kasi sabi nga nila, masamang damo matagal mamatay, 'di ba? So maaaring may chance, ganon. Pero kung nako, tay tayo dyan. Nakakatakot, no? Hindi, totoo. Walang assurance of later, walang assurance of tomorrow. At dahil because gano'n ang mga eksena natin sa buhay, life is too short para din masyadong gagawin ng lahat para maging sakim. 'Di ba? Yung gagawa ng hindi masyado maganda alang-alang sa kasakiman. Yes. Or life is too short to please everybody. Hindi natin kakayanin yan. Hindi natin kakayanin yun. Kahit Avenger ka, may galit din sa Avengers. Sa true! Kahit pang ganda-ganda ng katawan mo, merong mag-iinsulto dyan, sasabihin, ang laki naman ng katawan, nakakatakot, di ba? Pero ang ganda ng katawan ng Avenger. Tama. Pero merong sasabihin. So kung lagi tayo mag-rely dun sa comment ng ibang tao, affected tayo sa sasabihin ng iba, na kung mauuna kang mabulok, oo, ayaw natin. Medyo mapapaagayo sa'yo. Diba? Hindi, diba? Life is too short. Everything is uncertain. So kung masyado tayong nagdedwell sa mga things that are negative, yung mga bagay na hindi naman talaga makakatulong sa atin, hindi nakakadagdag ng ganda, hindi nakakadagdag ng yaman. Kung may dagdag man, ang ambag man, sama ng loob, kapangitan, katsakahan. Nako, ayaw natin. Huwag nating spread yan. Wow. Huwag nating palaganapin ang kapangitan. Lahat dapat magaganda ang ginagawa natin. Correct. Kasi nakakapugit, nakakaganda po yan. Tingnan mo yung mga chismosa. Diba hindi magaganda yung mga kinakalat nila? Walang chismosang gumaganda. Wala pa ako nakitang chismosa na parang ampeg niya, parang beauty queen. Wala, di ba? Lahat sila papangit ng correct, papangit. Lahat sila papunta na sa pagbulok. May mga nauuna, di ba? May mga nahuhuli ng konti, pero papunta na talaga sa pagbulok. At saka lahat sila, partner, napansin ko, yung ilong nila, partner, parang paa ng Shih Tzu. Diba? Nakakatakot yung kami kurapata pa, diba? Kaya nga, kalat na madumi. Correct. Na makate. Nakakatakot. Diba? So, ibig sabihin, ganun po yung itsura kasi nga nakakapangit po yung stressful activities. Yes. Negativity, mga nakakapangit, nakakatsaka yan, hindi nakakaganda. So, wag nating ikakalat yun. Wag nating hayaang kumalat ang kapangitan. Kung ano man ang iniisip nating klase ng kapangitan. Chismis man yan, gawaing hindi maganda. Ayaw natin yan. At kung ano-ano pa. Magandang stress yung tinatawag na, anong tawag dito, i-respect po natin yung environment. Ito yung pinag-uusapan natin, mga kaibigan. Magandang gawain po yun, ha? Correct. Kapag marunong kang gumalang sa kalikasan, for example, puprotektahan ka niya eh. Tingnan mo yung mga, halimbawa, yung mga bahay na may mga puno sa harapan nila. Yes. Protected sila sa sa sobrang init. Pag umulan, yung lugar nila hindi masyadong binabaha. Hindi ganun kataasan. Kasi taga-absorb, ang mga puno po ay taga-absorb ng tubig. Tagapagbigay ng lamig sa panahong mainit. Kasi marunong sila eh. Huwag natin putulin ng puno. Diba magtanim pa tayo ng halaman sa harapan. Diba ganun. Yung mga ganung maliit na gawain kung tutuusin pero malaki pong naitutulong sa environment. Correct. Isang bahay pa lang yun. Paano kung lahat ng klase ng bahay may ganun? Diba may puno sa harapan nila, may mga halaman sa harapan nila. Ang problema, partner, kung nagtanim tapos sinabi ng ay widening po dito. Yun lang yung malungkot. Yan yung mga... Magtanim tayo sa loob ng bahay natin para makikialam. Diba?
Alam mo, basta bottom line po, lahat mga kabisyo, gagawa po tayo ng mga mabubuti. Let's take care of our environment. Correct, environment. Let's take care of ourselves. Yes. Because everything is uncertain. Yung akala mong lugar na hindi binabaha, kaya mo kinuha yung bahay niyan, lugar na yan, dyan ka tumira, kasi hindi yan binabaha, tapos biglang binaha, di ba? So, ganun po ka-uncertain. Kaya gawa lang po tayo na mas maraming ligtas points sa langit. Kanina, partner, bago tayo nagsimula ng tambalan, nag-message ako kay kay Renz De La Rosa, yung anak ni Madam Mayet De La Rosa and Richard De La Rosa of Mayet De La Rosa Fine Jewelry. Binigay ko sa kanya yung sukat ng mga wedding rings. Oy! Para doon sa ating in-organize na mass wedding. So sabi ko sa kanya, God bless you and your family. God bless your generous hearts. Totoo yun. Natuwa ako dun sa balik na message niya sa akin which is sabi niya, God bless you din po for organizing this type of event. Totoo naman Pwede ganun ang gawang mabuti na papalaganapin natin. Kasi alam niyo po, sa 20th celebration ng 20th anniversary ng Tambalan, which is this year, naisip namin, dagdag ligtas points sa langit po ang gagawin po namin. Yan. Dagdag pamasahe ito papunta sa langit. Gates of Heaven. Correct, diba? Kaya kami po ay nag-organize ng isang mass wedding na magaganap on September 28 and one of our major sponsors ay ang Mayet De La Rosa Fine Jewelry who will be providing wedding rings for all of them. Aba naman, pang malakasan ng wedding ring ng couples natin. Diba? So lahat, ito yung mga ginagawa para dagdagan ang mga ligtas points sa langit. Gawin po natin yan. Yes, diba? So God bless you more, Miss Mayet De La Rosa and to the whole family. De La Rosa family at lahat ng mga branches na nakatutok sa atin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ingat po kayo mga kabisyo! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!